Hi guys, welcome back to another vlog. It's me Luwilyn Tanyasa. So ngayon guys, itutur ko ngayon kayo kung saan ako nagtatrabaho bilang public servant dito sa aming barangay. So let's go guys. So guys, pupunta na tayo sa aming barangay. Ito pala yung bahay namin guys. So naglalakad lang po ako guys kasi walang tagahawak ng cellphone ko. Hi Dixie! Juan, Malanghoy! Ha? Sa barangay? Say hi to my vlog! Ah, Kuan, friend ako, masilingan. Bago tayo ka doon. Upload na ako sa vlog. Sige, bago tayo ka. Shout out si Kuan, si Duna. Nagdadala ako ng balanghoy, snack namin sa barangay. Bye-bye. Mahatag. Nasa balay. Kasi Rose daron. Unyod to. Bye guys. Ayun, buwanga ka na. Lakan na. Mukha ng... Ha? Sa barangay, mag-duty. Lakad-lakad. Barangay Pinamulo.